Hi mga ka-vlog! Welcome to my channel. Akala nyo kung sino na yon. So ngayon, pag-uusapan natin yung mga naghihiwalay ngayon taon na to. Meron akong isi-share sa inyo. Talagang nakakagulat siya na hindi ko na-realize, hindi ko akalain, diba? Na magiging ganun nga. Pero una is papapasukin ko muna ang intro ko. Welcome intro. Ito na nga yung yung sinasabi ko sa inyo na hindi ko akalain na maghihiwalay nga, di ba? Maghihiwalay yung tao na yun na talaga namang ang ganda ng relationship nila, ang ganda ng pagkakasundo, ang ganda ng bonding nila, ang ganda ng mga plano, di ba? Hindi nyo akalain na talagang masyashock ka sa balita niyan, ganun. Pero ang gusto ko dun is yung nag-usap sila, closure. Pwede bang ispellingin mo yung closure na ibig sabihin nun? Hindi sila sa isa't isa. Naging closure yung kanilang paghihiwalay at walang naganap. Hindi duwag yung isa. Diba? So, mas okay yung ganun kaysa maging tanga yung isa, maging engot, di ba? Sa mga salita ko, may pinaghuhugutan ba? So, sa palagay nyo ba, sa isang relasyon, question ko muna sa inyo, sa isang relasyon, kung ayaw nyo na sa isa't isa, di ba kailangan closure? Di ba kailangan ipaliwanag mo, bakit, anong dahilan mo, at sino bang makakatulong sa'yo kundi yung karelasyon mo? Yun lang kung talagang plinano mo, kung talagang sinadya mo, ay ibang klase pala ang ganong tao. Ang tahimik na tao is ganon kumana. So mas okay na yung palang kagaya ko, bulgar, kilala, sa mga nakikikakilala sa akin, bulgar ako, at kung ano yung ugali ko is yun. Kung ayaw ko sa'yo, ayaw ko sa'yo. Kung ayaw mo na sa akin, ba't hindi mo sinabi? Diba ganun? Ganun ako sa isang tao. Pero yung tatahimik ka, walang closure na naganap, diba? Sa palagay nyo, tama ba yun? Tama ba yun? Na kunwaring iwan ka na lang na walang closure. Diba? Anong ibig sabihin nun? Comment down below nga. Diba? Yun lang, na-share ko lang sa inyo. So yun nga, pag-usapan natin yung naghiwalay ngayong 2021 na talagang nakaka-shock kung sino yung tao na yun. Ang ganda ng bonding, single mother yung isa, binata yung isa. Siguro talagang time yun na maghiwalay sila. Nasabi nga rin ni Lord is pag may nawawala, may dumarating na blessings. Pag may nagkasala sa'yo is ipagdasal mo na lang. Totoo yun kasi ginagawa ko yun. Hindi naman ako masamang tao, hindi naman ako basta-basta na lang pupunta sa isang na magwawala. Hindi naman ako ganun. Pero huwag lang magpantig ang utang ng isang tao. Huwag lang magpantig, huwag lang bad mo, diba? Pero kahit ganun, is siguro magsusorry na lang din ako kasi nagawa ko yun, diba? So yun yung payo ni Father, pag may dumarating, may nawawala, pag may
Pag iniwan ka, sabi ni Father, hayaan mo muna. Pero tanong ko kay Father, nung nakikinig ako, bakit? Bakit gano'n, Father? Bakit gano'n, Lord? Kasi isang salita yun ni Lord, diba? Sorry, naiyak ako. Bakit gano'n? So, marami akong tanong, marami akong katanungan na walang kasagutan kung kailan nila sasagot ang mga tanong na yun. Sorry kasi wala eh. So yun yung salita ni Father yun. So marami akong natutunan doon, marami akong siyempre mapagdudugtog-dugtog mo yun, diba? Pero dahil doon hanggang malakas na lang. Pero sa habang buhay na lagi kang ganun, nagtatago ka, wala eh. Para sa akin is okay sana kung malayo kayo sa isa't isa, pero yun ang lapit eh, ang lapit nyo sa isa't isa eh, ang lapit nyo eh, alam mo yung isa't isa eh. Yun yung sabi ni Father na kailangan na lang daw bigyan mo muna siya ng space, intindihin mo yung lahat ng bagay, intindihin mo yung pagdugtong-dugtungin mo kung ano ba yung talagang plinano niya sa'yo. Sa akin is na pagdugtong-dugtong ko na, Lord. Pagdugtong-dugtong ko na. Nakaka-relate kasi ako. Kaya pasensya na. So, yun. Sabi ni Father is ganun. So, yung pag-usapan natin yung naghiwalay. Naghiwalay is yung naghiwalay sila. Si Daddy Rob, tsaka si Tony Fowler ba yun? Yun, yung naghiwalay. Kasi nag-vlog si Tony, in-announce na niya na hiwalay na sila, na hindi sila nagsama nung New Year. Hindi sila nagsama nung New Year, hiwalay silang celebrate ng New Year. Tapos, kahapon is napanood ko ayon, in-announce na niya na hiwalay na sila, pero closure. Closure yung paghihiwalay nila. So, ang ganda ng paghihiwalay. Walang sama ng loob, wala kang dinidibdib, diba? Masama kasi may dinidibdib ka na wala ka naman siguro naman. Anong problema sa relasyon? Anong problema? Ano bang ginawa ko? Mali ba ako? Ginawa ko malihan. Eh kung bumalik man siya, diba? Bumalik man siya sa ex-ness. Okay, pagdadasal ko kayo na enjoy and be safe. Hong Kong is very small. Wag lang, talaga. Kasi, hindi pa ako tapos sa'yo. Tandaan mo yan. Hindi pa ako tapos sa'yo. Si Jenny Lin to, si Jenny Lin, no? Hindi lang ako gumawa ng daan. Hindi ako gumawa ng daan na ikakasira ko. Tandaan mo yan. Sana alam niyo yung tama at mali. Matanda ka na. Huwag kang maging duwag. Naiiwan ka sa area. Ang liit ng Hong Kong. Ang liit ng Hong Kong, Day. Maraming friends na nakakakita sa inyo. Maraming friends na mahuli kayo. Hindi naman sa tinatakot. Kumbaga, inaano ko lang yung way na dapat mong gawin. Day, upo tayo dito, mag-usap tayo. Mag-usap, pag-usapan ng mabuti. Closure, sabi nga ni Tony. Ang ganda ng hiwalay nila, ang ganda. Diba? Alam mo kung sino kang pinapatamaan ko dito. Alam mo kung sino ka.